Hi guys! Good morning! Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. Andito ako guys sa pinagtatrabuhan ng aking kapatid na si Tres Marias number 2 or 2, si Maisy Oragon Shing. Yung kanyang YT channel. Andito ako sa kanyang pinagtatrabuhan. Ipapasili ko lang sa inyo guys yung kanyang mga tanim-tanim dito na kahit siya po ay nagtatrabaho sa aming tita, hindi niya pa rin nakakalimutan yung pagiging farmers. So ayan po, ang dami niyang mga tanim-tanim dito. Talo niya pa kami kasi siya maraming tanim. Kami wala na masyadong tanim ngayon. So ayan guys, papakita ko sa inyo ang kanyang mga tanim na patula. Ayan ho, ang ganda guys. Kaso lang na harvest niya na daw yung mga bunga nito. So ayan guys, ginawa niya to ng mga pagapangan. Ayan. Marami na daw sila dito na harvest. Paano na? Wala na nga masyadong bunga. Paano na to? Patanda na ba? Tapos yung dito guys, sa party na to, may mga halaman dito. Hinaluan niya ng mga tanim na kamatis. Ang ganda-ganda. Ayan guys. Ayan, namumunga na yung kanyang mga kamatis. Kasi yung mga binibili nilang mga kamatis galing palengke, yung mga buto-buto, tinatanim ng aking kapatid, pinupunla niya. Tapos ayan ha. Ayan na yung result, oh, 'di ba? May halaman ka na, may mga tanim ka pang mga kamatis. Ayan. Kaya po yung pangalan ng kanyang FB ay Cocinera Gardenera. Kasi yung trabaho niya dito siya ay kusinera. So, ayan po guys. Ang ganda-ganda ng mga tanim ni Tres Marias number 2 or 2. Siya si Oragon Shing sa YT channel. Ayan guys. Paki-subscribe po ang kanyang YouTube channel. Maisy Oragon Shing. Ito mga tanim niya, dito lang yan sa loob ng compound. Dito sa harapan ng bahay, sa compound. Meron pa doon sa labas, sa garden nila sa labas. Bisitahin natin, silipin natin guys. Tara, samahan nyo ako. Ayan pa nga oh, may puno pa ng pechay. At ito ay mayroon pa palang sili. Wow oh. May sili pa pala, 'di ba? Ang tataba ng nilagay niyang lupa. Ayan oh. Wow, 'di ba? Kaya maswerte talaga yung kanyang amo. Kasi masipag talaga si Tres Marias number 2. At kahit saan siya pumunta, kahit nung andun pa sila sa Maynila, nagtatrabaho siya sa Maynila, yung kanyang boarding house, meron siyang mga ginawang nakahanging lang na mga bottle. Pinagtataniman niya ng kangkong. So hindi na siya bibili sa palengke kasi mayroong nang siyang kangkong na nakahanging lang. So ayan, pupunta tayo sa labas. Sisilipin ko yung mga tanim niya doon na mga iba pang gulay. Ayan. Ayan po. Ayan naman po sa labas yung kanyang mga tanim na gulay. Ayan. So ito guys, oh, may tanim siya ditong kangkong, upland kangkong lang. At saka yan, oh, may panibagong tanim siyang pechay. Ayan, tas ito naman ay mga sitaw. Mga sitaw guys, ito pa oh. Ayan, sili. Meron ding ito oh. Yung tawag nito sa amin ay percoles. Ayan. Diba, ang daming bunga oh. Wow. Hindi na talaga siya namimili ng mga gulay tuwing linggo kasi nga may mga tanim-tanim na siya dito. So ayan oh, diba? Ayan oh, kamuting kayo, hindi pa nakuha. Ayan guys, at ito ay may mga okra pa. Ayan. May mga okra pa guys, diba? Samot-saring mga tanim-tanim ni Dos. Ang ganda ng kanyang garden dito. Ayan. Mataba kasi guys yung lupa dito sa kanila. Dito sa lupa ng aking tita. Ayan, ang dami palang tanim si Dos dito. Ayan o.
Ayan pa oh, may mga string beans. Ayan. Ang ganda nga. Ay, wow. So, ang sarap ito ilagay sa sinigang. Ayan. Kapag talaga masipag yung tao, kahit saan dalhin, magtatanim at magtatanim talaga. So, ayan po talaga yung mga nakaugalian ng mga taong masisipag magtanim, ng mga taong mga farmers. Ayan, ang ganda, diba? Ayan, oh, wow. Tapos ito guys, may papasilip ako sa inyo, papakita ko sa inyo. Ito yung mga tanim nila dito. Blueberry ba yung tawag nito? Blueberry ba to? Ito ba yung tinatawag nilang blueberry? Mga berries dito. Ayan, oh, akala ko ito na yung hinog niya. Mas meron pa palang hinog. Ayan, oh, dark na yung kulay niya, guys. Ito, oh, wow. Ang sarap nito siguro. Di pa ako nito nakatikim, guys. Ngayon, titikman natin. Try natin tikman. Ito pa, oh. So, ayan kasi, habang naghihintay ako sa aking kapatid, nadaanan ako dito. Binidyohan ko muna yung mga tanim dito ni Dos. Ayan, tapos habang guys, meron nang nakatanim dito. Syempre, 'di ba, tatanda na tong sitaw na to. Nagtanim na naman siya agad ng ampalaya kasi kapag namatay to, meron na naman papalit dito sa sitaw. So ayan, 'di ba? Ang sipag talaga ni Katres Marias. Laking kawalan kapag hindi ko siya katandim doon sa farm sa amin. Kasi doon sa amin ako lang mag-isa, sumasaba kasi si Tres Marias bunso namin. May anak, naghahatid siya araw-araw sa school. So malayo po yung paaralan dito sa amin, kaya hanggang hapon andun siya sa school, kaya maghapon siya sa school nakatambay. So kaya yan, ako naman si Tres number 1, ako si Tres number 1. Konti lang yung nagagawa ko mag-garden kasi nga mag-isa lang ako, wala akong katulong, hindi ako nakakabilo din. Tapos yung nakaraan andun ako sa bahay ng aking lola, nag-caregiver ako ng 15 days. So ayan, sunod-sunod yung mga tanim nila dito guys. Meron ding patola. So diba, ganyan yung nagagawa ng mga farmers talaga, yung mahilig talaga magtanim. Kahit sandalhin, meron mga tanim-tanim. Kahit ayan, mga papaya. Ayan. Tapos doon guys, sa dulo, may patanim doon na mais. Pero hindi na si Dos yung nagtanim niyan. Sila tito na. So ito lang yung dito yung mga tanim-tanim ni Dos. Diba? Ang ganda ng sitaw, oh. Ang haba. Ang haba ng sitaw, oh. Ang ganda. Meron nang panglagay sa sigang na isda. So, ayan guys. Hanggang dito na muna tayo. I-flex ko lang talaga tong mga tanim ng aking Katres Marias. At saka ito, meron siya ditong mga tanim na, ano ba yung tawag nito guys? Ito, oh. Ano ba yung tawag nito? Labanos ba to? Ito yung kanyang mga tanim na labanos. So, ayan. Diba? Ang sipag-sipag talaga. Dito may mga talong pa pala dito matatanda na. Oy. Malalaki ng talong. Ayan. Ang daming tanim ni Dos. Talong-talo na naman kami. Ayan, ayan guys. Ayan. So, ayan guys. Mangunguha tayo ng radish. Or itong labanos. Kumuha daw ako ng radish. Ilagay ko sa isda. So, ayan. So, ayan guys, oh, diba? Ang ganda, wow. Ayan. Masarap kasi ito sa sinigang. So, ayan. Kuha tayo. Lagay natin sa sinigang. Ito, oh. Ganda, oh. Sinubukan ko kasi magpunla nito doon sa bahay. Hindi bumuhay. Ito, tama na itong dalawa. Ayan. Ang ganda. Ayan. Ayan si Dos, oh. Nagwawalis. Wag ko na daw siya kuhaan ng video kasi haggard daw siya.
Ayun o, sa may kalsada. Kasi kanina pa yan, nag-garden dito. Sinamahan ko, kaya ako andito guys, kasi sinamahan ko siya dito matulog. Kasi walang tao, siya lang mag-isa. Umalis sila tita. So, ayan, ang ganda-ganda talaga ng mga tanim-tanim ni Dos. Ayan o. Daming balangkawit. Makahingi nga din. Pipitas tayo. Ayan. Lagay ko mamaya sa isda. Bibili ako ng isda pag uwi ko. Hinihintay ko lang si brother. Daanan ako dito. 'Di ba? Ilan na to sa palengke? So, ayan sayang. Shout out po pala sa aming supporters from Canada. Thank you po, sir. Anonymous supporters po namin from Canada na siya pong nagpakulay sa aming bahay. Kaya naman ay malapit nang sumahod si Tres Marias Farm. So maraming salamat po sa lahat ng aking mga supporters, lalo na po sa aking Team Tambay, kila Sir June Dash, Sis Chai, Bisayang OFW Gamer, Sweet Jupay, Madam M, Sis Pink, at sa lahat po, kay Queen, SS Heart, at sa lahat-lahat po ng aking mga ka-Team Tambay. Kung hindi ko po kayo ma-mention, pasensya na po kasi si Tres ay may memory gap na. So ayan po guys, thank you so much po for watching. Please subscribe our YouTube channel, Tres Marias Farm.